Wala pinagawad pa pinagpinaglawa. Sabi ko na mayroon sa asaway mo. Ating barangay boy! Naluwas ko na mga nawa! Wala! Ganyan siya! Isang suresa ng sana mo! At wala bese! Ilang barangay boy! At diyo! Hindi pa kamali kung nabay ka mang katiyo. At tadi na bobo na hito na hila. Sa usa ilaw na din. Yalma ko din. Kaya abot ang sa tigas.